Pagbasa ng Santos ni Evangelio sumala kay San Lucas. Nasiling Isus sa iya mga tinunan, diri nahatag hinmaraot nga bunga in maupay nga kahoy. Una hatag in maupay nga bunga in maraot nga kahoy. Dinikilala ang tagsa kahoy pinagyan iya mga bunga. Diri ka naburuhin mga igos, tigahin mga satinit, unag titiropin mga ubas, tigahin mga niyot-iyot. Nagpapagawas ang tao ng maupay hin mga kaupayan, tigahan manggad hin mag-upay ng mga butang, hanya kasing-kasing, ang maraot na tao, tigahan iya manggad hin magraot ng mga butang. Kaya iginyaya ka na baba ang nakakapuno akasing-kasing. Kaya ano maging tatawag ako niyo Ginoo, Ginoo, na hindi man niyo ginbubuhat ang iging susumat ko iyo. Ang tagsa nga nadao pa akon, na namamatihan akon mga pulong, nga niya gintutuman, ipapakita ko iyo, kung ano ang itatanding iya. So galiyahin tao nga nagbalay, nag-ukabiyahin hilarong ng gintungtong bato na batukuran. Binahaan salog, ngang ginagmakan at tungabalay, kung diwaray ini mabayog, kay madigundod ang katukod. Kundi ang namamati hanapang mga pulong, nga diri niya gintutuman, so galiyahin tao nga nagbalay na tuna, nga waray magbutang hin patukuran, na tumbaladayon ang pag-agmakihan baha, hin pagkamakaralo hadto nga pagkapukan. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Itong tao magkadian niya pag dinadua, itong iya kalugalingon nga kinaiya magawas man. Kaya ano kayo rin tinago nga diri may bubuyat yan. Kung ini aton kinaiya magawas man ta, tidak aton mga buhat, kung aton mga puro. Ngayon aton na sering tell me who your friends are, and I will tell you who you are. And you are known by association. Sa natin ginbasa ng Evangelyo ni San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 43 at 49. Ay sirin, di nahatagin maraot na bunga, maupay na kahoy. O nahatagin maraot na maupay na bunga, maraot na kahoy. Kinikilala ang kalatag sa kahoy, pinagihan iya mga bunga. Pinagihan iya mga bunga. Hindi kilalaan. Kaya kilalaan kita, para atong pagkatao. Pinagihan atong mga bigo. Pinagihan atong mga buhay. Pinagihan atong mga prinsipyo pinabuhay. Lamaw pa nga magawa sa atong pinaiya kung pinatalasan kita. Magpagayaan yung pagpinatalaro lalaki, pagkalasa yung bumuli at magawas diha, makurimit ka. Bumigay kihapon, bumigay. Magawas lang ka. Magawas lang ta atong buhat, magawas sa atong mga baba. Kaya waray na na itong isda, di rin nakakawin. Kapugtot. Nakakawin baba. Magawas ng pangat atong batasan, ang atong kinaya. Kaya ito atong buhat, bunga, hindi ang sabi, ito atong kasing-kasing. Ito atong mga buhat, bunga, ito atong mga prinsipyo, ng bunga ng atong pagkatao.
Ito na ato lang ang pundo ang bunga ang nakakapuno. Ito na ato kasing-kasing. Ang siling ato ginbasa ng Ebanghelyo, kaya iginyay ka na baba ang nakakapuno ang iya kasing-kasing. Ex abundancia cordis os loquitur. Nakaintindi ka mo at wala. Wala at liwate, inimorya tuga na ato. Ex abundancia cordis os loquitur. From the abundance of the heart, the mouth speaks. Ex is from cordis heart. Ex abundancia cordis os loquitur. Pero doon natin, din atong pagkabilyagan din ang kung kitahan kinaiya ni Kristo. Amo kung itong kinaiya na maghati na ako. Amo kung itong pagkatao na maghati na ako. Ang kinaiya na Kristo halang doon sa klarutan bunya. We been identified to Christ. Sanglit man, ito lagi pa tumutin mga anak man kita sa Diyos ang alalad na kan Kristo. Amo kung tayo na itong ibasa. Pero din tatawa kung Ginoo na dili maging tutugan ako rin susuguhan din. So we have our own dignity and identity in Christ. Kaya ito na aton mga buhat, ito na aton mga lihok, may suway na aton pag-alagad ng Kristo. Tinakalaw sa ulo kita hindi nga Vista, ang santos ang ngaran, ang baraan ni Virgin Maria. Kanay ngaran ni papakita aton, tigaman ng ngaran, ang iya pag-alagad, ang kaburukon sa Diyos. Ngaran kanay, kapay lubsan naging karawat niya, kabutan Ginoo, nga natumay na iya pinari iya pag-angkon kay Kristo, o pagpanangkon kay Kristo, dahil nagkamay-alay na kataluwasan o kinabuhi ka dahil. Kanay ngaran aton sa limbahon, o darangpan, at ang akong kakawatong simbahan, kahiya amon atong iroy na maluyon, iroy ni Kristo, o iroy na maliwat na. Yan yun natin. We are identified to Christ. Sa atong pangilalan, ang atong ligidad ada kay Kristo. Sa ligman, makikita kung tayo nga atong kinaiya, pinagin atong mga buhat o lihok, tuwad atong pag-alagad kay Kristo nga atong lihok. Din namin atong kapalang kinaiya, kung dahil kinaiya na Diyos nun nga ada